Sa ibang balita naman, dahil sa patuloy na pagtaas daw ng mga bilihin, kanya-kanyang diskarte ngayon ng mga Pangasinense upang makatipid po sa bigayan ng regalo at handaan. Ayon sa ilang nanay, maaga pa lamang umano nilang pinaplanuhin na nila ang paghahanda sa Pasko at Bagong Taon upang makita kung pasok nga ba ang mga ito sa budget. Ilang Pangasinense rin na nagsabing hindi na lang nagpaghanda o naghahanda sa Pasko at minsan na lamang sa Bagong Taon. Ang ilan, imbis na sa mall bumili, ay sa mga tiyanggi na lamang. Hindi naman daw mahalaga kung mahal ang regalo, bagkus ito. Ang pinaka-importante ay bukal ang pagbibigay. Samantala, umaasa naman ang mga ito na sa pagpasok ng Bagong Taon ay maibsan ang patuloy na pagtaas ng mga bilihin. IFM News. IFM News. IFM News.